Naga City Bus Terminal. Dito sa Naga. Kapag ng paso. At sa mga gusto sumakay sa Piña Francia, punta na kayo dito. Ayan. Sa ano. Naga City Bus Terminal. Ayan. Ganyan. Ano sila eh. Picturean sila doon, no? Diba? Ayan mga bus. Ayan. Dali lang kayo kung anong gusto nyo ang bus na sasakyan, no? Ayan. Raymond, yan. Number 15. Ayan. Sabi niya pa rin siya. Bali mo man dapat ko. Eh, may pasyon Joey, kasama natin. Ayan. Okay. Sama kami sa ano, Piña maganda. Piña Francia ba so? Oh, di ba? Okay lang ilaw niya. Okay, LED, yes. Piña Francia. Basta kami, mamaya eh. Mamaya alas 9 ng gabi, alis na to. Dito kayo bibili ng mga ticket to. Yan, mga bilihan ng ticket yan. Kaya sa sarado. Ayan sila. Bye! Kapag naghahanap pa. See you again, Juan Paulo. See you again. Si Pepay. Oh, kasama ka pala? Kasama ka? Boy Sampalo? Kasama ka Boy Sampalo? Kasama si Boy Sampalo, kaya hindi masyadong madami ang pasahero ngayon dito sa bus terminal kasi ano eh. Konti yung ano sumasakay ngayon. Ayos. Sa mga gustong bumili ng ticket sa Piña Francia Tours. Picture mo kami ni Paolo. Uy, Pipay. Picture mo kami. Yeah. Video yan, video. Wala na lang yung submission. Ha? Masaya ka ba? I'm happy, you know guys. Ano Miguel? Ayan sila, nagpapaalaman sila oh. Di ba oh? Happy ka ba? Happy ka? Happy? Yes, I'm happy. Happy si Tito Sid? Ay, yan! Dito ka pala! Hindi ko happy. Malungkot. Ito pala si Mama Suno, kasama natin ah. Kasi hindi ako nakasama. Ano? Ayan kami. Dahil pang dumating ang pasahero dito eh. Yan, pila kayo. Yan, may Amihan, may Raymond. Yan, pila lang kayo dyan. Saan kayo sasakay? Yan, pila lang kayo dyan. Sa likod natin. Lumanang doon sila ang mo dyan sa Bawal yan? Bawal. Yan, di na lang kita. Parang siya. Ayan si Dodo. Mga bagahe. Ito, napakabigat nito. Parang bato. Ay, yung ano. Oh, Miguel, bye. Bye. See you again. Yes, see you. Ito may vlog. Yes. Dopamine vocalist in Ireland. And Portland. Yes, sir. Ang Miguel, malaki na siya. Yeah, so Makusog yan. Makusog na ayan. Very strong. Yes. Ito po yung dopamine band vocalist from Ireland. Sikat na
See you soon again. See you soon again. I miss you. Pagmaman siya. Ayan mga bagahe. Alis ka na? Hindi ayos. Hindi ako kasama. Galit ako. Galit. Iwan mo si Joel sa kaskulan. Sama kayo? Budget sama ka. Ha? Sama ka. Ay si ano, extra sa ating tag. Pero yan talaga isang lang. Mamaya naman. 10. Mamaya naman kami. 10 na Yeah. Ayan o. Yan, Naga City Bus Terminal. Yan o. Sige. Let's go. Isa. Yan, amihan. Meron din. Office sila. Sarado na. Oh, saan ka? Saan ka pupunta? Yan, office sila. Isama sa Manila. Yan, sa mga gusto bumili ng mga souvenir, yan, meron dito. Yan, mga ano, souvenir. Yan. Bus terminal to sa Naga City. Yan. So medyo ano na, gabi na eh. Yan ito, ano, Metrobank, meron din. Yan o. Sa Naga City, Bicol. Pauwi na kami sa ano eh, sa bahay namin. Lapit na kami. Kami sa Naga. Yan, gabi na. Yan. Nasaan yung sasakyan natin? Yan. Patawid muna kami. Tawid. Yan. Ayun pala yung sasakyan natin eh. Yan. Atlantic Bakery yun. Shoutout sa Atlantic Bakery. Shoutout. Kaya na kami. Kaya na kami dito sa sasakyan namin. Kaya na si Don. Masahid ka ba yan, kuya? Isa yung sa likod. Me, Kuya Jo. the vlogger. Hi. Welcome to my vlog. Ayun o, ano kayo? Umuwi na sila, pauwi na sila. Magkukunta? Di ba? Mabuto na tong pinyapresa to? Sige, tirahin na. Umali kami. Ayan ang malapit nating driver. Si Saldi. Hindi nagagali. Napakabilis. Patag. Anyway lang. Makulit na driver. Lugi ang ano sa likod. Pasahero. Saro-saro. Pag nagpapara-overtake si Dick, si Samson dahil na medyo Pag-isip may hali kami ito. grabe talaga tong laban. Parulay kami. Istorya kami sa Samson. Pag na-overtake ko na dong. Pag naka-overtake na Ayan, nagkabalag pa tayo sa ano, pauwi. Yan, SM City Naga. SM City Naga. Itong tirada mo to Dick, na itong Sarado na eh. Snuebe Kung na. nag-drive, kukulog kang mga braso ko. Nagpa-nagulpi ka na ice cream nila. Grabe talaga to, pati ko nagaro ko nagda-drive naman. Nagpara ka na ice cream. Ay kung magluwas man kayong ice cream, tulong-tulong. Mana yan agad. Isali, nasabot ko sa bahala na mag-drive. Sisit man nakiki ba? Wala ba man? Sa'yo na pala Saan si yung ano, si Pat Jubi. Sabay po si Pablo. Tutusin na nagmuto. Bugmaman si Four Seasons. Ayun, napapagunan ka. Naga. Uy, anong klase mo Umaga pag gabi. pag nagninong? Ano doon ba ba duko? Ano nung rin ang kasal ni Brian? 2023 naman. Ano? 2023. Aray ba? Sabi ni Porsiso, pag ninong